Sa episode na ito ay ating babalikan ng nakaraan at ating pupuntahan ang isa sa mga pinakatanyag na historical site na dinarayo ngayon dito sa La Union. Maraming mga makasaysayang tunnels ang matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, gaya ng Deep Naisupuan Japanese Tunnel, Kaibiyang Tunnel, Malinta Tunnel, Bonifacio War Tunnel at marami pang iba. Pero alam nyo ba na may isa ring siksik sa kasaysayang tunnel dito sa La Union? Ito ang Aringay Centennial Tunnel. Para makarating dito, kailangan mo lang huminto sa 7-Eleven o sa Shell gas station ng Aringay. Sundan ang daan Pasilangan at sundan ang Old National Road at tunguhin ang daan papunta sa sanitary landfill ng Aringay. Kumaliwa ng 2 beses hanggang sa marating mo na ang Aringay Centennial Tunnel! Okay, kung mapapansin ninyo, merong mga letters na nakaukit dito. Ito yung M, C, M, X, I, I. Nang ibig sabihin, ang tunnel na ito ay ginawa noong 1913. Ang 500 meters na tunnel na ito ay ginawa noong 1913 sa panahon ng Rehimeng Amerikano at ito ay matatagpuan sa Barangay Poblasyon dito sa bayan ng Aringay, La Union. Ito ay ginawa para sa mga tren ng Philippine National Railways o ng PNR na siya sanang magiging daan patungo sa Baguio City mula dito sa probinsya ng La Union. Dahil ginawa nga ng mga Amerikano ang Baguio City bilang summer capital noong mga panahong iyon at sa kagustuhang mas mapabilis ang transportasyon ng mga turista mula sa mababang lupain ay kailangan magkaroon sila ng mas madaling access papunta sa Baguio. Gumawa nga sila ng railway system na nagsisimula sa Aringay na dadaanan ang mga lugar ng Tuba Benguet hanggang sa Baguio City. Sinasabing karugtong sana nito ang Asin Tunnel na makikita sa bayan ng Tuba sa Benguet. Ngunit dahil sa patuloy na pagtaas ng halaga ng konstruksyon at dahil kulang ng sapat na pondo ang Commonwealth Government ng Amerika para sa proyekto, itinigil ang paggawa dito. Sumiklab nga ang World War II at sa panahon ng pananakop ng mga Hapon, ang tunnel ay ginamit bilang punong tanggapan ng Japanese Imperial Army dahil sa tibay nito laban sa pambobomba ng mga hukbo ng Amerikano. Tumataas tuloy ang mga haka-haka ng mga lokal na nakatira dito na ayon sa kanila ay dito inilibing ng mga Hapon ang ilan sa mga kayamanan nila bago sila tuluyang matalo ng mga Amerikano. Dito pa lang sa bungad ng tunnel ay medyo madilim na at kailangan lang nating mag-ingat dito dahil may mga butas dito na makikita. So yung mga nandito, no? At dito sa part na ito, meron na ring mga nakatambak na lupa. So ibig sabihin siguro nito, yung mga nagdaang mga bagyo, yung mga pag-ulan ay unti-unting naanod yung mga lupa mula sa kabundukan. Kasi sa aking palagay, sa dulo nito ay merong gumuhuna na bahagi. Dito, try nating akyatin itong part na ito. So medyo mataas konti. So nandito tayo ngayon sa siguro nasa 1/4 pa lang tayo dahil 500 meters nga ang haba nito. Ayun. So nakita tayong butas dito. So yung butas na ito ay malamang dito pumapasok yung mga treasure hunters sa loob. Meron pang sako na nakalagay dito at hindi natin alam kung saan ginamit yung sako na ito. Parang nakakatakot naman
papasukin itong part na ito kasi baka mamaya may kakaibang nilalang tayong makita dito. Pero alam nyo ba na ayon sa ginawa nating research, sinimula ng pag-construct ng lagusang ito noong mga late 1800s sa panahon pa ng mga Kastila. Ngunit ito ay binuo at pinatibay na lamang sa pananakop ng mga Amerikano. Ipinagdiwang ang ika-100 anibersaryo nito noong taong 2014 kung saan opisyal na itong tinawag na Aringay Centennial Tunnel. Ang tunnel na ito ay may lapad na 7.6 meters at may lalim na 4.5 meters. Sa kabuuan, kung sakaling natapos sana ang construction nito ay may kabuuang haba na humigit kumulang sa 40.4 kilometers mula sa Aringay Town proper hanggang sa Baguio City. Mula dito sa taas ng tunnel ay matatanaw natin ang Aringay River na siyang isa rin sa mga pinagkukunan ng kabuhayan ng karamihan ng mga Aringayenyos. Ayon din sa aming pananaliksik, may mga katulad na estruktura ito na matatagpuan din sa Tuba Benguet na dapat ay bahagi rin ng nasabing riles o lagusan patungo sa syudad ng Baguio. Noong 2019 nga ay nagkaroon ng isang project proposal para sa gagawing development ng Aringay Centennial Tunnel. Ito ay pinangunahan ng Municipal Tourism Culture and the Council of Aringay mula sa inisyatibo ni Dr. Rolando Quiros Malyari. Ang naturang proyekto ay idinisenyo naman ng yumaong si Architect Moises Abiliera. Nais ng munisipyo na paunlarin ang lugar bilang isang tourist spot, ngunit dahil sa pag-aari ito ng PNR, hindi sila maaaring magpatuloy sa anumang development dito. So kung mapapansin nyo, sementado na itong daanan na nandito. Dati-rati kasi hindi pa sementado ito. Dito sa bungad dati ng tunnel ay maraming mga halaman na nakabalandra dito. Nitong nakaraang taon lang inayos ng munisipyo para na rin sa kapakanan ng mga turistang bumibisita dito. Umapila ang kinauukulan na pagbigyan sila na ayusin at pagandahin ang site na ito, ngunit ang apilang ito ay hindi pinakinggan ng pamunuan ng PNR. Sa kabilang banda, hiniling ng Aringay Municipal Tourism Culture na ang Centennial Tunnel ay ideklara na sana ng National Commission for Culture and Arts bilang isang very important cultural property upang ito ay mapangalagaan, maibalik at marehabilitate, pero hanggang ngayon ay wala pa ring tugon ang pamunuan ng PNR at ng NCCA. Marami ang umaasa na matuloy ang proyektong ito sapagkat isa ito sa mga posibleng magpapatanyag sa bayan ng Aringay at makatutulong sa pag-angat ng turismo dito. Maaari rin sana itong gawing ecotourism site ng Aringay kung saan maaari sanang maglagay ng mga ziplines para magsilbing adventure ng mga turista na darayo dito. Gayunpaman, hindi nawawalan ng pag-asa ang mga taga rito na balang araw ay marinig ang kanilang mga hinaing at ma-develop palalo ang makasaysayang tunnel na ito. Marami ng mga kalamidad ang nagdaan gaya ng mga bagyo, lindol at landslides, pero ito at matatag pa ring nakatayo ang Centennial Tunnel. Isang pagpapaalala na sa likod ng mga pagsubok sa buhay ng bawat isa, ang matatag na pundasyon ang siyang magiging susi para ito ay malampasan. Hanggang sa susunod nating paglalakbay sa mga lugar na may kwento, may aral at may dalang inspirasyon. Hanggang sa muli, paalam! Shout out yung mga kasama natin na narito ngayon sa tunnel sa Sir Pogi LU. So, pa-subscribe na lang. Ayan. Okay. Okay. Kay Sir Kamlon, sir. Okay, sige. So kung mapapansin ninyo, meron tayong nakalagay dito sa bungad ng tunnel na MCMX. Okay, kung mapapansin nyo, meron tayong nakalagay dito sa bungad ng tunnel na MCMXIII. Ang ibig sabihin, ang tunnel na ito ay ginawa noong 1913s. So nandito tayo ngayon sa part na ito at parang medyo madilim na siya. So
So, nakakatakot na ring puntahan doon sa dulo.